Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay Tuesday, November 26, 2024. So, laglag -lag ulit yung ating stocks. Ayan, binawi din niya. Di ba? Medyo ampaw nga yung market natin. So, meron tayong loss na negative 0.63%. So, nagre-retest ulit tayo. 6,806.86. And malakas pa rin po yung, ano, yung net foreign sell ng market. So, wala mo siguro tayo masyado. Expectation, negative point Uh, 57 million net foreign sell pa rin. Ayan. So wala tayong masyadong ba meron pala si CHP umakyat. So may mga stocks pa rin na ano, pumitik ngayon pero meron din mga stocks na patuloy na bumabagsak. So paano hindi lalakas yung market natin eh. Bangayan ni ano eh BBM at saka ni uh, BP Sara, di ba? So grabe man words na nilabas ng ano vice president natin so tapos parang ano eh nag ng mga ano eh, mga hindi naman ako ano against sa uh, anyone sa kanila kaya kasi siyempre alam mo man hindi tama yung ano yung ginawa so masyadong ano below the belt kasi yun eh tapos may mga insinuation doon sa mga militar, di ba so anyway hopefully um ma uh, settle down yung problema sa Pilipinas kasi hindi ba hindi bumabalik yung ano eh yung mga foreigners uh, dito sa market natin okay so pag-usapan na lang natin ko sino yung mga trending so hindi ko pa rin maramdaman yung ano yung uh, big was ng market natin although may mga pumitik na tayo na stocks o konti lang naman yan. Okay? So, dito yung nauna sa lista natin. Mukhang delikado yung uh, follow-on offering natin kasi nag-close siya is 1.25 na lang yata. Ito si dito natin. So, nag-drop siya ng additional 7.41%. So, walang magawa yung net foreign buy. Diba? Lagi siya net foreign buy. So, sinasalo to para hindi masyado mag-drop yung price natin sa kanya. So, 2.16 million na net foreign buy naman sa kanya yan. Malakas pa rin eh. So, gaya nang sabi ko sa inyo kapon, ganun din naman yung ano, sentiment ko kay uh, dito. Mukhang mahina kasi yung finances. Tapos, dumadami yung shares ng market. Eh. So, tingnan natin kung saan hihinto yung ating uh, price action kay dito. Tapos, si CHP, okay. So, parang tuloy na naman yung ano ah, 'yung tender offer natin dito kay CHP may nababasa na naman ako price 1.42 pero bumigwas siya di ba nag uh, 1.68 kanina so nag up siya ng 11.92% uh, so ibig sabihin ongoing pa rin yung ano tender offer nito di ba dati parang sinabi hindi na itutuloy kaya nga hindi na delist si, ano, si CHP natin okay so tignan natin abangan natin so OGP uh, but kaya na ano na trending to si OGP sa kasi S SGP kanina. So OGP natin is Okay, nag-drop siya 1.99%, pero siya ang 326k net for sale tapos si MRC, eh, hindi ko na edit yung ano, yung uh, highlight natin, uh, nag-up siya 3.33%. So lumalaban si ano, si MRC. Tapos si China Banking Corporation, siguro representative ng banks kasi nagbabaw si mga banks natin. So nag uh, tapos ano yata to, uh, 52 weeks ay nag-up siya ng 2.05%. Maganda yung ano, chart ni ano, CBC natin. And meron siya 36 million na net foreign buy. Tapos si SEP drop siya ng 2.11% at meron siya net foreign sell na 200. k Ayan. So, ayaw kasi sumugod daw sa, ano, sa Congress at saka si Sinig. Kaya dinadaan sa ano sa uh, blog. Ayan. So anyway, uh, disclaimer pa rin guys sa mga bago dito sa channel natin. As usual, yung ating uh, review is for education purposes lang po ito. So huwag mong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold the stocks. Mayroon po kasing risk na involved sa market due diligence na lang po kung ano gusto mong bilhin. Then follow po ako dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang guys para updated ka sa reviews or kung gusto mong join ka dito sa trading group naman natin. So, check na lang po. Yung mga nakasubscribe, maraming sala po doon sa usual na viewers. Kahit medyo mahina talaga yung market natin sa trending stocks, company reviews, um, top line na. So, next year na siya. Profit or loss uh, sa stock market, yung mga sample trades, basic indicators, technical analysis, tapos yung mga fundamentals, risk management, and mga Uh, PSE stock market sadness natin. Hindi ko pa rin nagagawa yung ano TikTok channel natin. Ayan. So abangan nyo na lang. Tapos sa uh, crypto to follow mo na lang ako dito sa ating uh, Palaboy Trader Crypto So medyo dead side dyan. Buong si ano ah, si Bitcoin na ah, nag uh, profit taking siya. So 93k na lang yung ano yung price nitong si ano ah uh, Itong si Bitcoin natin. Marami nagpullback ngayon. So Europe nagpullback dito sa bandang Asia nagpullback din yung mga stocks. So hindi lang sa ano Philippine market. So hopefully sumabay tayo pag nagbounce sila uh, bukas. Kagabi malakas yung ano yung yung galaw pala ng ano US market natin. So follow mo din ako dito sa ating uh, Facebook account na Palabi Trader. So check mo lang po yan, tsaka dito sa Facebook page. Ayan. So, pili ka na lang po. Bodega Peak yung mga articles natin dito sa local market, uh, US and cryptos. Tapos sa uh, Twitter. Ayan. Meron tayo summary dito eh. So, meron tayong uh, net foreign sale pa rin ha? So, wala pa rin yung ano. So, ibig sabihin, tama nga yung ano natin. No? Medyo analysis natin na baka mag-double bottom siya ni eh. Si PSC natin. So, 556 million net foreign sale ang tinamaan services sector. Sino kaya yung stocks to? si ano naman si GGS sa holdings no. So hindi naman siya nag uh, buti hindi nag pullback si ano si GGS natin. So panalo, panalo pa rin talaga yung ano finances natin. Sino kaya dito sa ano services sector natin? Hindi ko nakita yung ano pinakasama rin kanina. Okay, so dito natin makikita. Uh, ICT. Okay, nag-drop siya ng 6%. Bull trap si ano, ICT natin. Ayan. So, parang gusto, gusto ko nang nga makay kahapon kay, kay ICT kasi nag-up siya ng 4%. Diba? Ayan, binawi din niya. Ayala Corporation. Okay, lakas ng pullback 4.11. Away Equity Ventures 2.4. Miralco 2%. Metrobank 1.96. So, yung panalo si... Ayan, so... Sunundan niya si GGS natin, no? Ano bang nangyari kay GGS? 0% si GGS. URC, 3.04% si Pure Gold, 2.95% Converge. Mga gumaganda. 2.22% SM, 2.15% PLDT, 1.85%. So, mas marami pa rin yung mapula dito sa mga big caps na stocks naman natin. Foreign funds bought. AUB, uh, BDO, CBC, FGEN, DNL, MI, GSMI, ABA, Costco, Costco, All HC Erit uh, Globe Converge dito at saka si Macro Asia. Forex Sold uh, BPI Metrobank Security Bank AZ AP CNPF FB AC uh, Aboytis uh, Ali Meg Robinson yung mga property Stell ATI Seb at saka si Bloomberry ayan. So pa kanina si ano si uh, Bitcoin pero mataas pa rin naman siya no. 94k o, oh, 93K yung current price niya. So, nag-drop siya ng more than 4%. Kanina, MREIT plans retail asset injection in 2025. SSP files for voluntary delisting. Medyo matagal na to di ba? Plus, owner loads up. Ayan. So, may kaya pala yung trending si, ano, si plus. Pero 0% din kasi yung, yung galaw yata nitong si plus. Kaya hindi ko na siya nilagay dito sa trending stocks natin. URC integrates uh, unit. FCG earned prestigious platinum award. Uh, Miralco monitoring ultra-safe nuclear corporation. GGS, okay, bounce, technical bounce daw doon sa oversold condition yung galaw kapon. ASLAG approved key actions including leadership changes. Philippine property is robust, sabi dito. Pero nag-drop nga yung, ano, yung market natin, baka kapon yan. STI uh, grew its bottom line by laki oh. 13x to 263.2 million. Ayan, malakas pa rin si STI natin. No? Kahit mala, uh, puro AI na yung ano, no usong ngayon. So, ASN, uh, meron siyang dividend declaration and payment schedule. Uh, pero, pero sana yan? Sa preferred shares pala yan. Meralco, HIDS partner, regulatory consent for nuclear reactors plus 24 daw yung kanyang target price share buyback transaction tayo kay AGI, Robinsons Ali at saka si Costco. Okay, tapos uh, nag-jump nag kapon yung ano yung US stocks. So, pero ngayon parang pull back yung uh, US market. Kasi lang verde pa rin yata yung ano yung futures na lumalabas uh, kanina. It looks like 2024 is a very good year for UC tangko. Ito yung sa nag-observe si ano, STI natin. Miral ko okay niyan SFA will voluntary release from Philippines. Ang dami ha, SSP, SFA. Ayan, daming nga nag-aalisa ng mga stocks sa <laughs> Wala kasi foreigner sa market eh. Avoid starts compliance ng buhol pang law, airport acquisition, tapos yung galawan kahapon. Sa US market is uh, si Dow Jones yung ano, umakit na naman yung kanyang pinakagalawan. Ayan. so nag-0.99 kahapon na stock. 0.37 ng S&P 0.3%. Okay? So ganun talaga. Okay, so patalas na sulit tayo dito sa ating uh, Patreon, yung mga gusto ng guide na trading sa market. Sali lang po kayo dito, so double check mo na lang yung ating uh, Patreon channel. So yung mga gusto ng guide sa trading po sa Philippine markets. Okay. So tingin tayo dito sa PSE, bukas uh, nag nagbilang hell yung uh, analysis natin kaapos sa kanya kasi wala naman wala talaga kasi ano eh walang bigat yung market natin hopefully mag magano lang siya mag glide dito sa MA9 pero worst case scenario ng market natin kailangan natin ng uh, double bottom talaga so para makapasok ulit yung foreigners at may itulak yung galaw ng market so ganyan yung personal personal ko lang ha, na projection sa market natin kasi araw-araw uh, araw -araw pa rin lumalabas yung foreigners. Kanina, 20 million lang yung nakita ko na ni net foreign sale. Pero at the end of the day, uh, binabagsak nila yung ating mga stocks. So, negative 0.63 at 68 yung closing natin sa kanya. So, medyo mahina na nga yung eh, pinapakita ng RSI natin. Makita mo naman, bumabalik ko yung RSI level. So, pero si ano si MACD, nag-ano na siya, oh, medyo sumampa na sa ibabaw ng Uh, red line hopefully tuloy-tuloy yan para magandang indicator sa mga uh, foreigners kailan natin mabingwit yung mga pagpasok ng mga foreigners dito sa market po natin okay so sino mga winners uh, nakita natin sa big caps dito sa mga small caps wala naman volume yung mga gumalaw sa kanya so anak na lang tayo ha chp lang ayan 11.92% tapos si um walang volume oh 11k3 3K, uh, MRC, ayan. So, si MRC, 3.3% IMI. Okay, nasa ilalim pa rin, 3.11. Ito si BLL, maganda. Oh. 3.09%, uh, konti lang yung volume, pero lumalaban. Uh, ayan, so nag-reverse na si, ano, si Pure Gold, 2.95%. Uh, FNI, di rin ganun kalaki yung volume. CPG, ganda ng galaw lagi ni ano. CPG natin is uh, 2.63% SM. So, pinitik siya. Eh ito yung ito yung ano niya yung bull trap last time. So okay na siya. Okay. So tingin tayo dito sa mga losers, yung may volume na lang si B. Ang laki ng volume niya, 94 million. Mer mer lumabas siguro dito. Ah uh, dito, ayan, so 7.41 papunta mukhang papunta talaga sa ano, eh, piso. Ayaw mo natin, pero yun yung ano, direction niya. So ICT ito yung humila, 6.02% na loss si RCB dito natuloy yung ano nito. Parang hindi na tuloy yung kay SM, ha? di ba? Sabi, merong bibili dito kaya eh, no? Uh, RCB natin. AC, so nag-drop siya ng 4%. Si, uh, sino pa ba? GMA7, o oh, nag-breakdown si, ano, para yung GMA. Minus 2.9%. Si uh, APX, nauntog, no? Minus 2.45%. SCP minus 2.11. So, sige. So, tingnan natin. Mukhang maraming may gusto kaya Ano? SCP natin, uh, BSC, 1.57%. So, medyo matamlay pa rin po yung galaw ng mga individual na stocks. Okay? So, silip tayo dito sa uh, galawan, global markets. Okay. So, verde yung pinapakita nyo. na. No? Pero sideways siguro yan. So, S&P futures, 0.03%. Dow Futures 0.03 and then Nasdaq Futures 0.06. Pero makita mo dito, dito sa bandang European markets pull back ulit sila ayan so may, may holiday tayo sa US pala no Thanksgiving nila na November 28 at 29 so bigyan natin pero sa Philippines wala naman din wala tayong holiday ayan so pagdating din dito sa mga uh, Asian markets naglagan din po ayan so hindi lang tayo yung bumutsak. ano ba siya sabing ano ayung ah, ano yung yung kay Trump <laughs> Meron siyang uh, anti sa isa. Meron siyang uh, ayan, Trump pledges 25% tariffs on Canada, Mexico and Mexico. Tapos 35% on China. So yan yung nakikita natin na big sentiment ng uh, market. Pero wala naman tariffs na sinabi dito sa Europe. Pero bumabagsak na din daw yung ano, yung index nila for today's uh, trading natin eh mukhang pullback na siya no. Hopefully, di ma-breach yung ano 90k natin. So 92k na lang si Bitcoin. Laki ng drop oh 6%. So, ano ba yan? Pullback para sa next na breakout ng 100K. So, 3.3K si Ethereum tapos 620 si BNP. Dami drop nyo, no? si Dodge. Ayan. Pagkakataon na natin, yung mga hindi nakasakay sa, sa mga crypto natin, ayun, o, laki niyan, 12%. Si ADA, 13%. PRX, 9%. Alala kayo, oh. takbo na yan. Shiba, 9%. Oh. Yung mga runners, pinagbibenta na si Pepe Coin is uh, 11.56%. Okay? So, medyo tinamaan ng bagyo din yung ano yung uh, galawan sa bandang crypto. Okay? So mabilis ang uh, review ulit tayo dito sa individual na trending stocks. So dito pa rin yung ano pinakamalakas sa uh, usapan natin. So mukhang yun naman na yung gusto yung puntahan eh 1.05 so ilalagay ko na as a technical support natin sa 1.05. So nasa technically 20% pa rin naman siya sa follow-on ba? Pero makikita mo yung galaw niya, pababa ng pababa. Medyo meron siya. Tapos malayo, malayo pa yung, yung, malayo pa yung candle natin sa MA9. So wala pa tayo nakikita na bouncing in the short term. So hanggang matapos na siguro yan yung, ano, yung follow-on offering niya. So 7.41% na loss. Buti merong pumipigil sa kanya. Meron siya 2.16 million net foreign buy. Pero lugi na rin yan kasi bili siya ng bili. So, kahapon is uh, 9 million yata yung nilagay niya. Tapos ngayon, another 2 million. Ayan. So, lugi na rin yan. Okay. So, hindi ko alam kung magte-technical bounce to o pwede natin sabihin mag-technical bounce si dito. Kasi alam natin yung ano, pinaka-reason bakit siya bumabagsak. So, magkakaroon ng dilution or additional shares sa market dahil sa kanyang follow-on offering. So, siguro, most likely, yun yung sentiment. Plus, mababa yung Although okay siya, mababa yung follow-on offer price. Marami yung mga attract na bumili. Basta hindi magmimit -me itong si ano, si dito si Holdings na 1 1.25 million papunta diyan sa 1.05. Kasi pag hindi, so wala din lang. Parang wala yung ano pag-avail nila ng follow-on offering eh kung kailan pa ibibigay yung ano, yung shares niya. So hopefully bago bumagsak sa 1.05 yung price action natin. Okay? So yun na lang muna uh 1.05 yung lagay ko na 1.05 na yung ano pinaka technical support next CHP so ang pinakakatalis na sa kanya pinag-uusapan na naman yung kanyang tender offer so titingnan ko yung ano eh yung 5 minute chart niya okay naman siya so talagang binobasi si, ano si CIMEX natin kasi makita mo dito meron siyang uh, 74 million net foreign uh, net for uh, rather volume sa trading so wala siyang, wala siyang net foreign buy so tingnan natin ano ba yung meron dito kay uh, parang CHP. Meron siya ang disclosure kanina. Pero yun nga, yung, yung sa inyo, yung nabasa ko na uh, 1.42. So, punta tayo dito sa amendment na kanyang tender offer. So, ibig sabihin, tutuloy yung, ano, yung tender offer natin. Kasi last time, parang binawi na siya eh. Tapos ngayon siya yung sabi na naman. Ayan. Initial estimated price is 1.42 uh, per share. Yung uh, ating uh, Uh, tender offer sa kanya, mandatory tender offer. So may date na tayo dito, start is October 23. Tuloy-tuloy pa rin pala, no? And then, oh, tapos na yun. November 21 pala, oh. Panalo yung, eh bakit tumaas pa yung price? Ibig sabihin, uh, panalo yung bumili ng ano, tender offer. Kasi ano ba yung price nating ngayon sa Ano ba yung price ni CHP natin? 1.69. So kung 1.42 siya, which is andito sa bandang baba. Ang laki na kinita ng ano, nag-tender offer, yung bumili ng mga shares. Ayan oh, 20%. Hindi eh, pa naman siya nag-close, di ba? So, tradable pa, pa, rin naman si CHP mo. O, yung, ano, yung may ari ng uh, mga shares na yun. So, okay. So, tignan natin. Baka pitikin siya. Pero, meron na kasi siyang ano, tender offer. So, tapos na yung tender offer niya. So, baka mag-delist na rin. Uh, wait na lang natin yung announcement para kay CHP. Ingat na lang sa, sa mga papasok kasi kung mag-delist wala na yung tender offer eh. So, natapos na. So, sabi mo ipapalit yung shares, di ba? So, tatawag ka pa sa opisina nila. And then, uh, paano yun manually na gagawin? Okay. So, anyway, lalagay ko pa rin kasi may technical ano siya na side. 11.92% yung closing niya. Uh, 1.83 na lang yung lalagay natin. So, kaya lang, very very risky di ba kasi hindi natin alam kung kailan matatanggal yung pagka tender offer nito o yung etong madidilis itong CCHP si natin okay so sabi niya lang kung mali yung ano analysis ko sa kanya pero yun yung intindi ko doon sa disclosure na nilabas naman niya okay so panalo yung ano panalo si CCHP o si, sino bumili si SM ba yun? dito kay ano kay CCHP natin kasi mataas yung ano niya closing price. Okay? So, ganoon na lang muna support 1.6 and then uh, kung medyo titrate talaga to 1.83 yung tinatansya natin okay next OGP hindi ko alam bakit pinag-usapan si OGP natin siguro kasi after na dividends uh, 5% talo na rin di ba so kung ito yung break even mo talo na rin ng 5% yung mga ano merong uh, dividend sa kanya. So, mas maganda pa dito ka nalang pumasok no, kaysa nagkabang ng dividend uh, dividends natin. So, tingnan natin. Malay mo. Malay mo. Uh, gumalaw siya kasi pinag-usapan siya. So, nag-drop siya ng 1.99%. So, pinag-usapan siguro kasi may meron siyang uh, laglag -lag dito sa MA100. So, nasa yung pinaka-support natin. Kung indudugtong ko yung mga ano niya. Ang sabi niya, pinaka-support niya is around 13.4 which is sakto dito sa support area natin. Okay? So mukhang yan na rin yung pupunta niya kasi nag-oversold na na konti yung price action natin kay uh, OGP naman. Okay? So watch out na lang doon sa mga bibili. Pulling night ngayon itong si OGP natin. Pero pero kayang-kaya nilang itulak tulak nila sa ewan ko lang ah. Kung kaya nilang itulak kasi ang laki pala ng volume na lumabas oh 19. .4. 80, uh, yung mga nag-shake hands, 19.81 million. Okay? So, alas 2% na loss, 326k net foreign cent. Ganyan na lang muna yung pinaka-chart natin. So, abang-abang na lang sa 13.4. Okay? Next, MRC. So, marami pa rin nag-trade kay MRC natin. Kala ko yun na yun, yung pagkontag niya kahapon. So, on the way siya ulit. Nasa track ulit ng ano, uptrend to si, ano, si MRC natin. So, yung galaw niya, Okay, so nag-uptrend na naman yung ano, yung galaw natin kay MRC. So tingnan natin kung ma-breakout yung ano, 1.06 na. So o oh, 06 o oh, 1.1. Kasi pinaka-previous na resistance niya last time. Okay? Panalo yung mga bumili. Kasi araw-araw gumagalaw ng pa konti -konte. So nag-up 3.33% and 1.08 million net foreign uh, buy. Okay, next. Uh, representative ng uh, banks, China Banking Corporation, is uh, breakout. Ayan, 52 weeks high, no? Wala na ba? All-time minus yan, no? China Banking Corporation natin. Lux din ng ano niya, no? Bumagsak pala siya dati. Eh. So, yung galaw niya, nag-recover na kaagad siya ng 12%. Uh, percent. Ayan, so, 52 weeks high. So, wala, or all-time high, wala tayong lalagay na resistance. Ayan, so, congrats po yung mga nakasakay kay China Banking natin. So, 2.05, 36 million and 4 by. So, talagang ano siya, no? Hindi tinantanan ng volume. So, nag, nagbigay siya ng entry last time. Kaso, medyo risky yung entry niya. Tapos, binalik din siya kaagad naman. Okay? So, congrats doon sa mga winner. Wala pa sa oversold condition. Baka meron pang konting uh, igagalaw. Lalo na 52 weeks high at saka all-time high si China Bank. Okay? And then, lastly, si SEP. So bakit kaya OGP at saka SCP yung ano, nagtrending? <laughs> Wala namang galaw si ano, si SCP natin. So pababa din siya, no? Okay, so retest na lang siguro dito, mas maganda. Ayun yung pinaka trading range natin. So meron pa siyang potential 3% downside. So parang papunta din naman sa oversold condition. Okay. So siguro mini mirror ni SCP yung mga galaw ng ano, mga small caps natin na medyo mahina. So, volume niya, 400k, uh, loss, 2.11. Namatay na siya, no? Dating, ganda ng galaw niya, oh. After na mag siya ng parang head and shoulders pa na, ano, tabingi yung uh, galaw niya. So, hindi siya masyado nakabawi. So, malay mo, biglang pitikin to. So, bakit nag kanina si, ano, SCP na Okay. So, abang na lang sa support. 8.54 naman siya. Okay? So, balik tayo dito sa PSC. So, ganyan na lang muna yung drawing ko. So, kung mali tayo, di mali, di ba? So, okay lang yan. At least, meron tayong yung uh, ina inaasahan glow niya, di ba? So, kaya nga lang kasi pababa yung, uh, ano, yung direction niya. So, hanggat hindi or hanggat laging uh, net foreign selling market, in ko is magre-retest tayo ng 6,500 level naman. Hopefully, retest lang and then bounce. Boss sa ulit yung market natin. Okay po. So, yun lang muna yung ating uh, review. Tuesday pa lang naman. Para pa pwede mangyari. As usual, bago time close, please don't forget to subscribe dito sa ating uh, Clubby Trader na YouTube channel. Join ka lang sa group, guys. Kung gusto mo ng guide, crypto ko to. Follow mo na lang Facebook account, Facebook page, Twitter, Patreon, and uh, yung mga gusto ng guide sa trading sa market. Sali lang po kayo dito sa Patreon channel. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.